now. Aray ko. Ano lamok? Welcome ulit sa ating kasano nga adi pa inulbak ay. Ito ba dito? Ano siri? Ano pa mas? Thank you for the patamsak. Sparrow. Thank you. Shout out. Pa-shout out po, host. Shout out kay Blue Falcon. Blue Falcon. Hanap ka na ni host. Coming. Pasok, pasok. Di talagtan. Nakwakmat, inulit ko man. Ako na ko mga barbaro. Tapos from anong batang ulit. Ha? Ang pakatang hindi ko agad. Hello, hello, Sparrow. Thanks for coming. Okay, tagkapi tayo. For ano, tangdan tayo, tibagbagi tayo nga nagkuskus for the whole week. Jing. Asan yung pang-anod-anod? Yung pang-anod-anod? Asan yung aano rin ng kape pala? Hello Sir Strike 11 Vlog. Thank you for tuning in. Thank you sa patamsak host. Ay nako, host na pala. Si host pala yung nagtamsak. Ikaw yata nanalo dun sa ano Sir Strike. Bigyan mo siya ng jacket, wala siyang ano jacket. Meron ng jacket si Sir Strike. Wala oh. Bakit wala pa, natanggal na naman? Ikaw so ewan ko. Wala. Tinanggal niya. Wait. May nang tanggal ng jacket ni Sir ano Strike. Tanggalin mo sir. Tanggalin mo. Bigyan kita ng jacket sir. Bakit hindi pa rin ako makapag ano ng jacket? Anong problema ng account ko? Sir, sorry, Strike 11, di ako makapagbigay ng jacket. Bakit kaya? Ano ba yan? Di ba bumili tayo ng ano ngayon ng headset natin dun sa Victoria Park. Ba't wala sa akin? Ang pangit doon. Pangit? Bakit? Pinahingi lang natin yung $10 natin dun. Pati mo. Ay, basta. Isang app ko pa isip na Jay. Sana ito iba pa no maisip yun. No? Ito. Ano, bakit ganyan ka? Nakatutok yung ano mo. Napingay ka din. Aray ko, ang daming. Asan yung white? Ay! Asan yung white flower mo? Ano, nag-versus na matutok ka. Kasalanan ko ba? Ay. Ano yung ikatan? Ay, ito yung ito.
Papasyal ko na lang kayo dito. Adel and Vlog. Busy lang ako ate. Turog ko manen. Naglamak. Unga. Apit na naglamak. At kapino na lamok. Wan, sige, sige, maturog ka lata. Salamat. Wala talaga siyang ano ate. Natanggal na naman. Wala. Hello sir, strike 11 lang. Hala, asan na naman yung kape ko dyan? Uy, this is mine. Basta na eh. Kape, kape, kape. Dito tayo. Kuha ba tayo? Sige adeng, busy lang, turog. Kapit. Kahit malalat ko. Magkape, mga kakabsat. Ito pa rin? Ito pala tayo. Hindi naman. Ano ba yung mga yan parang Kasama yata yun. Nasa paulit eh. maano na nga ako din. Ikaw na lang. Wala, pinginalay piman dito. O hindi ko, huwag ka nga, hindi ko kinakayan. Binigay niya. Instead nga balong da nga agtub-tub girl. Binigay nga nila. Tingnan mo, tikman nga natin. Kasaba nga. Hindi ko nakibala ko agad eh. Hindi ko nakibala ko. Nagipito ka dito ko. Pero nakitin. Luto ka dyan. Hindi ko.
So, binata ng naman na i-translate English. Kala-kala kayang i-translate. Kung kunak na mabalik na. Sabi ng pero ibag. Ala ba pa ko? Talaga, pasaway. Mas maganda na environment yan sa spa. Kesa yung place namin. Diba? Flowers. Nito ko na na Beads. Ha? Sino ba yun? Hindi kita tanga? Ay. Daisy. Atas itself. Hirit sila kakam? Nakakam sa... Ay, Tapaw yan. try. Kita pa lang yung ano. Para amang gaya. Oh, meron. Pag may dos naman sa birthday. May dos pa rin. Oh, parang nakatan siya. Ay, awan na nakapick up for day. Ay. Ay, nga, dami dito. Ay, hello. Ay, ang dapat natin hindi paliwak. Sisikat na mga anak. Awan ba't kiti? Wapangyaw, DJ, JLS ko may magpanak. Sounds na yung telenovela lang nga Korean. Narinig ka ba doon? Ba? Ay, hapay gawin nag-iniilig ko nga dyan. Adama nun. Adama isubsubli ni Lolo. Ta nakita ko nga yung playlist ko. Adamat. Insubli na. Tapos iti in play. Adda. Iso ko na. Insan ko manin kinikwa. Yung Sir Simpleng Buhay dinama ko. Apay adama nan. Kunana. Iso nga. Kunana din ako. Bye-bye. Amin. Kunana na. Baka siguro ko lang light na. Notice lang naman yung binigay ni Lolo kasi hindi naman talaga strike. Pero bakit na take down? Na-take down tapos hindi ko agsapa adda. Tapos hindi na minsan adda. Tapos mo after an hour wala na naman siya. Tapos iti-inflict gamin. Ala, ang lakas ng pick up. Lahat ng mga singi. Patalastas. Tas kadakwa nga ito. Adda. Isa ko lang pala. Kasi Korean yung ano eh. KMT, Korean telenovela. Ano yan? Walk for Akos? Hey, Coco Martin, buhay! Thank you! Hang kamay kang jacket, takwa ang lukluko. Kapay nga ta. Ano sa malabos pa ilang wen? Kay Kapsat Ilba Nakarilyo, thank you. Walang, quick LS ta. Pangpaak, pangsulitak idirabi, hanak nag LS dirabi.
Wala na si ay si Paliwak, ano sir, strike. Para sumilip lang kasi nasa bundok. Ongoing yung ano nila, hike. Taga saan siya? Si Paliwak. Mountain Province. Saan siya sa Pinas? Ay, ako ba? Beach na, inupi na. Ha? Oo, strike 11. Mani-mani lang yung pag-akyat ng bundok. Ay, binalik mo yung binili nyo o what? Ay, ba't ako nalap na? Nabalin ba mo ito? Kung kutsuloy ako po. Tago ka siya. Kaya nga. Inmas kasi di pag... Plastic pa ka rin. Ang akit sa pag... Kapag pinggan. Hey! Sir, strike! Parang Igorota yata ang wawing mo ah. Parang may ano ako na nasesense ako. Yes, naman. Mag-practice ka na habang maaga para ano. Taga saan mo yan? Sister 11. Si Sir Strike 11 nasa New Zealand. I-iin mo. For sale. Strike 11 vlog. Hi, Strike 11 vlog daw. Sabi ni Blue Falcon. Si Blue Falcon, baby pa rin yung bahay niya. 2 weeks ago lang siya nag-start. Ayan. Ano yan? Nanganak na yung baboy niya. Sino mang kayat kano? Simon, una kayo lang sir. Ay, ano mo naman dahil Ilocano? Tagalog. Awan ng tinigay di bag ko. Sir, Tagalog kayo sa Pilipinas gano? Nagdamdaman. Wow, daan lang ako boss para nagtaksak. Tatanong lang po kasi ako. Enjoy your day. Keep safe po. Thank you, said Howdy. Howbon TV. Thank you for the patamsak. Have a blessed day. Pwede tanim-tanim ka para ano, may aanihin ka in 2 weeks time. Isabela. Ay, taga Isabela. Kaya lang, nasa Cavite na ako nakatira. Kaya pala. Tama ba Ilocano, Sir Garot? Ano? Sorry. Inlakom jay sa ubon.
maganda yan. Hindi mo siya nakakalimutan. Para hindi ka maibenta. Kan kanaay ngay ka no. Baka mo user. Nag-gusto na sa kanila doon. Diba? Tapos arabang kayo. Sayang. Wala na iwan. Mali. Anong mali? Anong mali sa akin? Hindi na, may lang. May garod sir. Payang nga madi. Tira siya pala? Nag-gusto ka pala. Ah, robot. Nice. Miss mo. Ma'am, ibalbala ko na. Doon ko lang, I'm craving for Shanghai. Yung, yung boneless na bangos. And then, dun natin i-fry din. I'm gonna just, I just want some. Or naluluto na pre mga fish na boneless. Tapos Hindi. nirehit mo ng jay. Hindi, gusto kong gumawa ng ano. Siyam sa alubya. Bangus, pero bangus siya. Bangus siya. Ba't if hindi ka mag... Ako yung if bangus or not yung laman ng bahay na yun kasi baka pumili ko. Labot. O kaya yung binili ko. Paglagyan ng cheese. Once Sir Strike, thank you for joining in, tuning in. Thank you. May concert ako, mag-picnic tayo gaya. Tulog na kayo sir, para depik sayo no bigat. Thank you talaga, thank you. At nag-imot na. Mag-running kayo kanumukat yung. What? Sige sir, thank you talaga, thank you. Makinig ko kini Igorota. Namit ko isuna ni Sir Strike Jaywa. Pabinggo ni Igorota 1. Ay, Igorota 501. Adel! Wan, may ka nagkape kapsat. Kunak na naturog kan. At Arog na talaga niya. I heard,
Lalaki. Sa bali. I-share mo mat adatok mo kay katawa. Naka-LS ka dun. It's a memory. Good memories. Mabalik ka tama. Nanong kanyang basta ibaga mo. Nandiyan na kasi nagtatakot ko. Hanip ay katidamdam ako. Magmadamdam siya. Madlang. Ay, mabalin mo tumuta ng sabay. Sabay. Basta, nung makupanak di maling, ang yung patigay mo, masakit kayo mo. Ang gusto di maniya. Kasi gusto na, di ba, ginawasan ito. Saan? Kahit na mag-gagawin, ako pa na kami na dyan. Tapos, ginawa ko sa gusto ko mo, tapos di-office ko. Pasaway yan lang, pasaway na tunay. Tapos, kung gusto na ni Manang tingin ko, tingin ako, di ba, kahit may panigal. Kaya hindi ako. Ako yung paypayandahan. Makapaypaypay mo. Hindi na natin yung paypay niya. Di ba? Di ba na? Makamanong eh. Dapat ang paypay mo. So, ako magpapin Diet ako mo. Binabibig ko ng ito. good. 2 kilos mo. Hindi 4 kilos po kasi ang target ko 48. Kasi dito, tapos makang paa. Kato nga lang mga ulit, 45. Ang 45 manan na mga matak na 40. Sa 40 na, ewan ko na lang sa'yo. Hindi kahit yung 40 lang. Buwan ah. Tapos Ang dito lang. sun. 40 lang. Malagi po ako sa mga agad-agad. Hindi yung Friday ba yun? Pinex ko na yun. Yung sa akin. Friday. Oh, yata. All of the sudden. Siyempre, pinma naman di alaga ka sa kasi. Siyempre, medyo na ako sa tsaka ko nakaaga ng lalaki. Penny boom. Ay, awan pa daw ni lalaki. Ay, malamang. Do you want pizza? Yes or no? Yeah. Yes or no? Hindi na talaga niya. Kailangan niya naman positive. Pag yung hotel, aura din margarita na ito. Nakatakas hindi ko zucchini. Parang gusto ko kasi yung zucchini. Pero may ano kasi siya eh. May chili flakes. So, ano ko. Ura na talaga. Dati mushroom ako. Kaya ko nito okay. Hindi ko. Nag-order. Ano pa nakain ko? Bakit ako nagtutuwa? Hindi na. May sanga. Kadya kasi yung hindi konti Mickey. Yung Mickey Mouse. Mickey niya pizza. Sa box ng pastel. May sama. May sa kanya pastel. Kasama pa ni babae niya yung green. Tapos may sa kanila lalaki. Hindi lalaki. Siya lalaki. Tapos ni Rubin. Siya. Bakit ba? You're lucky. Yung talaga sagsagay sa kami.
kaso nakakaano na ko. Ano ba ba? Tapos, syempre, balik na bating ang makanda. Hindi sila pati lalaki. Pinaka-food allowance naman ako. Hindi nga niya iniisip yun. Happy siya sa'yo. Sa bagay, wala nakakatagay ng May mga tao pa. pati may diburito nga kasi. Kasi may tibig mo ngayon, takatid pa niya. Yung katsama lang, kasi kala masayangan na kasi yung paggatang dating dyan, kala dyan sa mga 35. Tapos, pwede ko yun na igatang ting anak na hindi ko nga for 1 week. At tapos diburito ko 165. May salang ako. Kasi ito na kami ni Amo. She still believe if you do you good karma also will be back. Kasi kumbaga parang hindi sila as in na yung mayaman pero she's down to earth. Yun na yung hindi ay tikinabak ng kimasang tao. That's the real riches. Kumbaga, na. kaslakan You have, na- you have your... At saka po iso na Jenny practicality kumbaga kasla di ba diyan kanya kumbaga dati niya J pineapple ni or J Canadian cheese which is expired pa lang next month ito na kasi na naman na 50 ala na tumusam na doon siya practical ba na ano Iyat na tapos niya sa mga lokal na sabon niya. Di ba sa kinapa? Which is, di kailangan minute time. Sidaan. Sige, matang. Tapos, electric. Si kami naman, tira ko. Sabon, kumari. Pagpakinis, pagpakwa. Kita ko ni mother ko. Ang alak na ito yun. Mother, nagisip ako. Apay, mother, anong data? karasa na mama Padayo, ginagkapuan kami, nagkapuga inumay dari. Tap na makasayan, di, agtuin na nga mapan, next nga balat. Diba? ganon si mother noon Ganun ko nakakit. Pan, mo lang ko tapon. Pero- tayo matigas dyan, kaya tirik na ang talaga nga dyan. Why, di ba? eh di wala ka kalam na nanalang ko di ba ba isa na nangiawit ko dito stranger nga lalaki di ba ako na ala Hello, ay Garota 501. Pagpadasang nag-LS man dito, may kan. na ni mama ko pa lang ay asiping man na nadumdum ulit nadumdum ko sulit ako ba na dinig binan ni mama kay daw siyempre wala kami which is we're not rich kasi lang nga inawid na din nga lalaki di ba nagdikos binaduan na katsanain sa kasma lang niya baka nabuko pero parang napatulog Pero tatakabot po itong yan, pas check ka pa. kasi hindi mo siya alam na Kaptakin na patilubungan kayo. Baka ako pretend lang may nga pulubili. Hindi mo maiwasan. Dinod up da ka gaya. or pinatay da ka ano mo ngayon maiwasan Kasi don't talk to stranger. Kita pa tayo niya. Madeline Joel Vlog. May galap shout out daw. Naturog. Yung BG na lang kano di phone na. Nakwa. Nalamot kano. Apay ayan ni Adele in ano mo, Adele in Joel Vlog. Apay ka nalamot ko na. Dapat euro.
Dito man Hindi dito lang lang boss. Thank you, Tay Bawan. Ay, kat ko man dito nga, hindi natangkad. Pag nalabat hindi dito. Pag Adam ka lang mga dako. Insang itak. Pati siya. Dako ite. So pagiging dako tani wala. So makikita sa kapit ka. So mo rin ang barko gatay. Dahil dyan, sa tamungan ng pinya na yan, Isungay ka ko kasi hindi mo tatampo yun eh. Bubantay mo. Siya na siya titingin. hanak manan makaito ti jacket ya. Levi's 501. Kasta na. So mati hasta na. Budwan na lang. Divide nga week na. Titingat ang tawan niya apa. Badik-badik na DJ puun, di ba? Nagpuya na ka. Tapos silipin yun. Dia nakarecord niya. Atas mo. Alas na kanya. Magkakawa na rin. Yung playlist ko yung parang tapos may tumatawag na. Sa ano 21? Are you gonna me or Anong araw yun? Sunday! okay. Nagpulit tayo ba or yan mo dyan? Naman isa ka. Siguro, pero apay point amin ang tenga garlic. Sa kanila, internet mo ito. Parang may Basta ka parang Shopee. kanya-kanyang tugo-tuyo dyan. Oray, Tulog wag ka. lang nagtudo, di ba? Aginit, okay lang ka nalilong, di ba? Sa dikat nagpunta pa yung dikat. Hindi sa ako nanimana nga huwag na going by the Tara. So, tara sa Fortress. Fortress. Meron. Pero diba after naman wala ka.
Hindi ko gagawin take time na. I-batch na lang. Yeah, thank you for staying, Igorota 501 Levi's. Levi's 501. Igorota. Shout out daw sabi ni Blue Falcon. Ano kita kayo? Taga-Tadjan niya, gayang ni Ipon. Tadjan? Ano ba Igorota 501. Ano ang tanga ba ng Tadjan? Taga-Tadjan. Buyungan. Taga-Tadjan ni ko. Bayaw. Buyungan biro. Naka-iso na dahil sinisa. Igorota 501. Sino ka? Basta Tadjan ni Bayaw ko. Ay, nagabaw ko. Iba uko ni Kwan, ni Sparrow. Sparrow Ayan na. ni Blue Falcon from Sablan. Fruit of pineapple. Nakita ko dyan S na. Ni 501 Igorota. Kasi Hindi. friend na nga kayo. Kaya Niya na ganun, nakita, hindi daw po, di ba di pinangkuha ko, di may isang account pinangkuha ko. Ngam, hindi nakupan ako, palas na siya, nagpapaalam na siya, kasi nga, ada di alaga na. 3 to 5 yata ako na na. Mabay na ko, baka lahat. NMLS ko at least na natin kayo natakan. Mabay na ko. Basta binuyak lang. Di last part na. Gusto yung taro pang inventor sa kasi malubo. Hindi nakita ka. Netflix. Of course, Facebook, Messenger, Netflix, YouTube, editor, and then Google Photos, and then Restore, Go, Finding True Love, meron pa. That will fun. Pag binormal, ano yung sa cellphone? Yun. Basta natin Play Store, okay na. Kasi pwede ko naman ako mag-download. So nga, isa ko tayak na virtual convention. May convention isa kasi 21. Nga magalati ko ako. Isa rin tama. Basta di ako lang din-editor. Pixar. Kasi kamo hindi ba video? Nawala na siya. Pwede ito naman, yung talaga di pait-pait mo. Ang bitter. Kas lahaan, kas lang hindi ang naiagad mo yan, yung maluto. Ang kinaiagad mo. Haan. Ay, kung iso lagaya, ay, ang tamo. Ang tamo? Ay, si. Ang tamo. Tingnan ko kayo pag tabi ko. Di ba sa nila kayo? Correct? Nilaki mo? May talaga tingnan. Anong weather ko? Dito ako. Uy, si ano?
Si Papa Ambet. Si Papa Ambes, tawag siya. Kanto, wait, tawag isuna. Warming aqua isuna lagi si Papa, post-COVID ako. Kung 50? 1,000? Hindi na ako kung ano man area di ay or hindi ka sa aming estado na papel ano ba yun? Legal papers or position or rights. Saan marili kaya? Kapag marili ako na kaya mga pang kanji pinakput kaka ijay dalawang mayag. Daman ako wala ko nakatulog na balatinas kaya kami mga 400,000 ng farm siya. Bambang. Naman dyan mo lang naghanap ko kaubing ko. Nakikita ko yung binulan bakuflan at bilang kami ang kamapin malalo lang. Nakakagalag lang ada sirop na ngayon. May chocolate katang chitap lang nga diya. Mas tani ani ko kabutan hindi ganun si sirop ko na ayaman mo. Kung ako yung dalo lang ko lang dito kasi dalo lang ko na binulan. Kasi kung saan mo lumawag ng pot, adan ko lagi siya planggana, adan ko lagi nakakalimutan malay dyan. Bye everyone. Thank you for tuning in. Haan, luwa mo ito. Luwa mo ito. Ano yung tanga ko na lang, ag 1 hour. Mag-e-end ako after 5 minutes. Thank you sa lahat. Thank you. Thank you sa pagtambay sa bahay ni Mama Dalyasat. Okay, bye-bye.